Parati nilang gagawang makaning parang, imbayo ng gagawang mali. That is the thinking out of the box. Kahit ang Diyos po, He is always thinking out of the box. Kung hindi siya nag-isip sa labas ng kahon, baka hindi pinanganak ang kanyang anak bilang tao upang makasama natin. Sa loob lagi na lang po, regalo, lagi na lang po naghihintay ng regalo. Sometimes think out of the box, kayo naman ang nagbigay ng regalo. Lagi na lang paraan po, lagi na lang paraan po. Once you want to think out of the box, baka mas magandang paraan ng iba. Baka mas magandang karanasan ng sa iba. Otherwise, we will never experience early the true spirit of Christmas. Amen? Amen. Buti na lang po si Isabel at si Zacarias out of the box. At dahil dito, iba ang mamalang ng Panginoon. Ikalawa po, always be ready for the unexpected. Lagi handa kayo sa mga bagay at pangyayari na di inaasahan. Si Isabel at Zacarias, hindi na po nila inaasahan na magkakaanak sila. Pero dahil hindi nila inaasahan, kaya napakaraming sorpresa na maranasan, hindi mo sudan, naranasan nila ng maaga ang spirito ng Pasko. Dahil they were ready for anything that is unexpected. May kaibigan po ako, kung kailan lang sinasabi niya sa akin, sabi niya para hindi mo frustrate sa buhay ko, I don't expect anything. Kasi po kapag may inaasahan tayo, may hinihintay tayo, may iniisip tayo na dapat ganito, may pananaw tayo na dapat ganyan, may hinihintay tayo na dapat ganito, and then when it doesn't come, we will be frustrated. We will be angry. Maginagitang, magmakotang. Because we are expecting a lot of things. But sometimes, believe me, paminsan ay pinapaminsan madalas po, the Lord operates and grant graces unexpected. So para maranasan ang tunay na diwan ng Pasko, learn to expect, be ready to expect the unexpected. At simple lang po kahulugan dito sa buhay. Maubos siya, kaya maubos, okay po. Datang niya, kaya datang, okay po. Nandiyan yan, wala dyan, okay lang. Ganito yan, okay lang. And when you have that kind of attitude, the Lord will surprise you when you are not expecting it with the real spirit of Christmas. Amen? Amen. Ikatlo, look at everything as a gift. Kung gusto po ninyong maranasan ng maaga ng Espiritu Santo, tignan niyo at ituring ninyo ang lahat bilang regalo. Alam po niyo anong kahulugan ng pangalan ng John sa lumang salita, sa Grego at sa Aramaic, kung saan nasulat ang Ebanghelyo? Ang turing mong kahulugan ng John sa lingwahe ng mga Hudyo ay gift. John means gift. At buti na lang po, sabi ko they think out of the box. Sina Isabel at Zacarias, hindi nila pinangalan ayon sa pangalan nila ang bata. Dahil ang bata, ang turing nila dito sa ito, dahil hindi nila inaasahan, ito ay isang regalo galing sa Diyos. So natural na, kahit wala silang pangalan na gano'n, na ang pangalan ibibigay ay John. Dahil ito ay isang regalo galing sa Diyos. So if you want really to feel and experience the spirit of Christmas, ituloy po niyo at tignan niyo ang lahat-lahat bilang regalo galing sa Diyos. Kung minsan po kasi ang pananaw natin, ang pag-iisip natin, karapatan po ito, dapat lang ibigay sa akin ito, matulid kayo, dapat ibigay man ako yung paanak at ating ngayon, dapat tinanakong kanino. Kapag ganun po ang pananaw natin, ang karapatan natin, dapat lang ibigay sa atin, kahit matagal na ako dito, dapat pagbigyan nila ako, gano'n. So when they give it to you, walang excitement. Kasi hinihintay mo Kasi ini-expect mo Pero kapag tinihigan mo ang lahat bilang regalo, lahat ng nangyayari sa iyo, pati po kung minsan yung mga pagsusunod, bilang regalo at paanyaya ng Diyos sa inyo, then you will find and discover early the spirit of Christmas. Amen?
napapansin ninyo yung mga queen ng mga jeep na nagbibiyahe ng San Fernando, AMOS. Ako po dahil madalas ako magbiyahe din yung AMOS ng San Fernando. Napapansin ko po pinagmamasdan ko yung mga nakasulat sa queen ng mga jeep na pampasahero. Minsan po pinakita ko, nakasulat sa ilalim ng jeep, tatas ng Saudi. Siguro dahil sa pagtatrabaho niya sa Saudi. Katas ng Hong Kong. Ayan, katas ng Dubai. Ayan, siguro yung sa pawis at pawis nila nagtrabaho sila sa Dubai. Ay, minsan nabigla ako, may isang jeep na overtake sa akin, tapos nakasulat dun sa queen niya, puro kayo katas, utang ito, ano? Di ba mabito ko? Puro kayo katas, utang ito, sabi ko yun sa dati. Ay, minsan po, may napapansin ako mga jeep, sabi niya, bigay ni Lolo. Ay, napapansin ko ba yan? Bigay ni Lolo. Bigay ni Mami. Bigay ni Ate. Minsan may napansin ko ako ng jeep ito. Nakasulat sa ilalim niya, bigay ni Lolo. Bigay ni Lolo. That is the real spirit of Christmas. Hindi po mga party, hindi po mga, kasama ito, nag-inspire sa atin. But the real spirit of Christmas is to realize that everything ay bigay ni Lord. Amen? Pinag-uusapan ko ang pangalan ng anak ni sa Parish. Nabanggit ko lang sa inyong isa. Kuminsan ako po'y nagre-react at nadulog ko sa mga pinapangalan sa mga batang pinitiyagan ko kayo. Buti ko hindi na uso ngayon. Noon na uso yung pinagdudugtong yung pangalan ng nanay at tatay at yun ang pangalan ng bata. Yung una po namin pamangkin, pangalan niya Marvin. Kasi pangalan ng nanay niya, Marvin. Pangalan ng tatay niya, Victor. Kaya pangalan ng bata, Marvin. Ano yung tiga mo? Ano yung isipan mo ng Marvin? May kakilala ko, pangalan niya, lalaking tao, pangalan niya, Robert Lee. Robert Lee. Pag lalaking tao, pangalan niya, Robert Lee. Yun pala yung pangalan ng tatay niya, Roberto, at ang nanay niya, Bertie. Kaya pinagalan sa kanya, Robert Lee. May kakilala ko, pangalan ng nanay, Konsolasyon. Pangalan ng tatay, Domingo. Pangalan niya, Tondong. Pangalan niya, Ras. Ay, nakapapaanan mo. Minsan ko may nagsabi sa akin, sabi niya, ako, sabi niya, ang ganda-ganda mo pa ng lalaki pag malapitan. Pag yung tumatawa, seryoso ako. Sige na lang, huwag na lang. Kasi kami na mga mo, ang ganda-ganda mo pa ng lalaki pag malapitan. At ang sagot ko, bigay ni Lord. That is the real spirit of Christmas. That is the real spirit. To look at everything as bigay ni Lord. Kung hindi bigay ni Lord, okay na. Baka next year, hindi bigay. Amen?